Angels! Welcome back to our YouTube channel at ngayon may gagawin kami at yun ay Condensed Milk Malunggay Carrot Puto! Ito yung my ingredients. So now, let's start. First, yung eggs. And i-mix na natin. Dapat one direction lang para maganda yung pinalabasan. Next is, ilagay na natin yung butter. And vanilla. Dapat mix well natin. And then, add na natin yung condensed milk. Ang bagal ko mag-mix. I-mix natin lang mabuti para maganda yung kanyang pinalabasan. I-mix natin lang mabuti. One direction lang. Next, hindi namin alam kung ano ito basta lalagyan na natin yung flour. Ayan. Dapat isa pa. Ayan. Ang ganda. And then yung sugar. Add natin yung sugar po. And then, yung baking powder. And yung iodized salt. Now, ayan. Ang tagal kasi nito. So, tapos na. Kaya, i-mix na natin. Ito, mix pa rin. Lalagay na natin yung carrot and yung malunggay. Ayan, tapos na. Kaya, eto naman yung gamitin natin. Ito na, tapos na. So, ilalagay na natin dito.
last. Yung last. So, eto na, ilalagay na natin doon sa streamer. Halik kayo! Bye-bye! Kuluin natin ng 20 minutes. Cover it. So, ayan, titignan na natin. Yeah. Gagamitin natin yung toothpick. Oh, pag may dumikit, it means hindi pa yung luto. Pag wala na, edi luto na yun. So, palamigin na natin. So, kunin na natin isa-isa. Sarap, di ba? So, nakuha na natin lahat at kainin na natin. So, eto na. At titikman na namin yung puto with malunggay and carrot. Ito na. Bakit ang init? Ang hot! Ang sarap! Hotdog! Ang sarap! Ang sarap! So I think this is the end of our video. Don't forget to Subscribe! like and ring the bell to get notified.